Ayun mga kalingap, andito kaming muli. Ayan, kasama ko si Kuya Robin. Hello po. Babalikan po natin Yan, yung ano po, yung nagpaiyak sa atin, yung dalagitan nagpaiyak sa atin yung nakaraan mga kalingap. Grabe na, dami na talaga naiyak kuya. Pati si Pia naiyak na doon. Sabi naman ni Pia, hindi ko, Robin, hindi ko alam na ganun pala lalagyan nila. Kasi, pero bagay na hindi din na siya na alam, matagal-tagal din na hindi siya na mauwi dito. Kaya, hindi niya masyadong alam. Po, ay, kamusta na? Ayos lang. Parang nagpayat ka. Ay, dati na, no? Pasok po kayo. Ay, mga kalingap. Nag-lunch Malinis, pa, oh. no? Hindi pa. Ay. Hindi pa kami na lunch, pero ano din kami. Hindi tayo magsabay po. Lunch po. Yeah. Eh, talaga? Ito na, kinaano mo yung sasakyan namin. Tapos, nag-prepare kang, ilan yung sinaing mo? Dalawang ano po. Dalawang takal. Opo. Kasama na po yan sa atin. Ay, siya, nasaan? Tatako. Sino kasama mo? Yung kapatid ko po. Nasaan na yung kapatid mo? Kayong dalawa lang magkasama. Pero mas malaki pa, ay sino na panganay sa inyo dalawa? Opo. Bakit para ikaw na maliit? Manap kay mama yun. Unso, Maraming pinaiyak si Hello. Magkaiba itsura nyo. anak siya kay Papa. Ganun pa ang tsura ni Papa. Mix No? po. Mix. Mix po ako. Anong pangalan mo? Chel po. Kilala mo si Amanjo? Jel. Grade 8, di ba grade 9 ka? Grade 8 yun eh. Yung panganay ko. Hindi mo pagkilala. Oh, maraming ano mo yung vlog natin? Dami kang pinaiyak. Kaya nga po, nagbabasa po ako kuya ng mga comment. Dami na nga iyak. Opo. Pero dami din na blip sa iyo kasi yung ginagawa niyong mga ginagawa mo para sa kapatid mo. Dami talaga, dami din na blip sa inyo. Kaya nga po. Maupo na kayo dito. Ano pala yung binili mo dun sa counting cash na... Ano kuya, pagkahapon po noon, pagkaalis niyo po, nagbili po agad ako ng kalahating sakong bigas. Saan? Nasa may timba na po nilagay ko. Oo. Nilagay ko lang dito. Yung Dito po. Nilagay ko po agad dito. Tapos nagbili po ako ng isang tray pong itlog. Oo. Ito po, binili ko po agad ng bigas ko tsaka isang tray na itlog po para pang ulam na din po ng kapatid ko pagkakaano po. Bago po pumasok ng school, makakapagluto po ng ulam niya. Na itlog. Breakfast na din po. So, laging itlog yung madalas yung ulam nyo? Opo, kuya. Lagi po talaga, yun po yung mura. Para po tipid na din. Kasi kung isda, Mahal po talaga. karne. Pero baka, talagang sige, nga natin. Matatag lang kayo kasi, parang hindi naman aksidente na nagkakilala tayo, para siguro. Yun na po siguro. Parang makatulong kami sa inyo, parang gamitin yung vlog natin maging channel of blessing para makatulong sa inyo, ano man yung pangailangan nyo. Yan, kung gusto nyo ng kuya, andyan man si Kuya Robin, no? Halimbawa, kasama kung boring ka, nandun ka na lang sa bahay. Halimbawa, kung gusto niya solo, di ba kuya? Sa pambuhan siya na aral, pwede naman siya ng dun. Hanapin mo si Amanjo, grade 8 siya, panganay ko. Babae din yun. 3 babae na anak ko, isa lalaki bunso na grade 2. Sa pambuhan din po nag-aaral? Oo, sa pambuhan. Kumusta yung CR nyo? Kumusta naman yung CR nyo? Ano man po, tinatsagaan na lang po namin. Tsaka po okay man lang po, pero na lang po talaga. Tingnan natin. Sako naman na din. Opo, sako po itong po. Ding nyo. Sako din. Meron siyang hollow blocks. Pero So, hindi po natuloy pat kinulang pong budget si Papa. Ito din po medyo.
kinulang sa budget. Matagal na po yan. Pati bubong na Opo. punit na, kuya. Opo. Yung ano na. Yung Puro din puro nga po sapat para po hindi po para tumitakan po yung mga butas. Oo. Kamusta naman, Chel? Kamusta at okay ka lang? Opo, sanay naman po ako. Sanay na ikaw. Kasi ito, bata pa kasi, no? Kaya nga Parang worried ka kasi bakit nararanasan niya yung mga ganitong buhay na walang nanay, malayo ang tatay, kayo lang magkakapatid. Parang nanay na din ang ano sa kanya. Mahigpit ba si ate mo? Opo. Pag ano baga, ano, pag masiring baga sa ano, Sa mga ilog, ganyan. iyo po. Mga outing. hindi po kayo Worried. ito maglangoy. Parehas kami. Hindi kayo marunong maglangoy. Hindi po. Kaya nakabas talaga ko pag nasiring yung salog. Ito siyempre. Iyo po. Maray na lang po. Ano po. Tatawan po siya Nasunod siya kapag bawal. po. Masunod rin. Pag sinabi kong bawal. Tama din yan kasi yan na bilang nanay. Tapos, Opo. siyempre, kahit Ilang- naman anak namin, Oo. kailangan sabihan para susunod. Ilang taon ka na? Ano po, 14 po. Bata pa talaga siya. Kailangan talaga siyang igay. Ay, grade 6. Oo, grade 6. Pero Ilang taon? 12. 12 years old. Adihan, nasa almost 2 years na din. 3 years. Pero okay na kayo doon kay mama mo. Nakamove Okay na. on na. Nakikita mo pa si mama mo. Hindi na po. Ang galing niya, no? Strong siya. Naintindihan mo si mama mo. May message ka ba para kay mama mo? Hindi ko po. sige na, message yun tayo. Siya, meron na siyang message. Abo. Oo. Hindi ka masukog. Oo. Halimbawa, marinig ni mama mo kasi may chance to marinig ni mama mo, malay mo mapanood niya. Habang napapanood niya ito. Kasi yung nagkaroon ng vlog, nasabi naman ni ate mo, kung halimbawa na may naisip si mama na pababalik dito, natatanggap pa namin. Opo. Diba? Mas ikaw, kung gusto mo may sabihan kay mama mo, Magtarang ka bunso. Ayaw mo? Wala. Okay lang. Huwag nating pilitin si... Naiibig kaya ako yun. Nag-ano. okay lang. Pero Parang ano, chance din to na marinig niya ni mama mo kasi yung message na yung mula sa puso. Malay natin, magbago yung isip niya. Pag bumalik si mama mo, tatanggapin mo. Ano po, pag pwede pa po, pero pag hindi pa po, pag huli na po, hindi na po. Pag huli na. Ang bata ko kasi, Kasi baka po kasi magbago pa po yung isip niya. masaktan ulit. Masakit kasi talaga. Kasi, bakit kasi may ganun? Bakit pa? Ay, ganun talaga. Siguro, inalaw din ng Lord na mangyari yun para maging strong kayo, maging independent, Kaya nga po. maging mas matatag in the future. Kasi yung mga taong matatatag, sila yung nasasandalan ng mga kailangan ng support na emotional, lahat ng klase. Kaya baka pinapatatag kayo ng Panginoon kasi gagamitin niya kayo na bilang Opo, in the future. in the future para masandalan din ba ng mga naka-experience ng ganito. Yun na lang isipin natin. Opo. Kumbaga, God will use you mightily. Yun ang mas masarap at ang blessings talaga nasa heaven. Eternal blessing. At pag-pray natin yung CR nyo kasi mga babae kasi Kuya Robin, priority talaga sa takot talaga pag Mm. nasapos ako ng linggo.
Tsaka medyo may mga kapitbahay din. Unlike sa pag sa bundok talaga, pwede kayong tago sa ano. Pero sa tingin ko si Bunso yung medyo talaga nahirapan din. Ano? Siya po talaga ko yung mas nahihirapan po, kaya kinaawa po ako dyan. Kahit po, may pasok po kami, pinipilit ko na lang pong makauwi po dito. Kasi ano siya Kawawa man po. Walang kasi. Kumbaga hindi pa niya masyadong kabisado yung buhay. Ganyan pag bata pa, hindi masyadong chill na lang. Chill ka lang dyan. Chill ka lang. Ang sa'yo Oo. makuha po ng sun mo. Chill ka lang. Gayahin mo si ate mo ha. Magpaka-strong ka din ha. Alam naman namin kasi magkapatid man kayo. Strong ka din. Janelle? Opo. Pero po sa pag-aaral po, wala na po akong problema po kasi palagi naman po ako with honor. With honor siya lagi. Galing. Opo. Kahit na nagkaroon siya ng mga family problem. Opo, lalo na po nung grade 6 po siya. Nagtaka nga po sila mama tsaka po si papa kasi po marami po siyang award po. Binabawi niya sa Opo. sa matalino din talaga to. Since siya, grade 1, parang ganyan. With honor. May mga award din po siya. Talagang siya, achiever ka sa school. Bakit ginagalingan mo? Hindi po nagmana lang po kay Papa. Siyempre, kahit naman matalino, pag di ka Opo. Pag tamad-tamad. di ka nagpapapasok, Malaki. wala. Ano yung inspirasyon mo sa pag-aaral? Ano po sila, Papa po. Pamilya ko po. Talaga si papa mo yung mo. Anong mensahe mo na lang kay papa mo? Ano po? Magpakatatag lang po siya. Kasi marami lang po siyang mararating. Tsaka po pag ako po nakapagtapos pag-aaral, tutulungan ko din po siya. Buo yung yung motive mo. Kikita ko yung motive niya. Napaka solid na makatulong pabawi. Ganun kasi kapag yung magulang mo ay solid yung support niya, mabubuo yung motivation mo ba na ibalik sa kanila yung Tsaka po, bagay, pag binas na po yung hirap sa buhay, talaga po, sisikapin mo na lang makaahon po sa hirap, ganyan po makapagtapos ng pag-aral para din po, yun nga po, masuklian po yung paghihirap na, po ni Papa. Para po sa amin. Yun. At natin yung CR niya sila. Project. Pray lang natin. Oo. Taipon tayo. Baka sa CR nyo. Kasi yung priority ba. So, ayan, at bigay ako ulit ng counting blessing sa natin. Para may baon si Bunso. Pray lang. Pray lang na sa'yo ko na lang ibibigay ha. Thank yung you, Kuya. Thank you. Sana po i-bless po kayo. Pray lang at pag-pray natin yung CR nyo kasi babae kayo. Priority muna. Yung CR, pagkain. Basta andito lang kami mga kuya mo ha. Apa na? Kabait lang. Thank you po talaga. Thank you po. Thank you po. Oo. Aral muna. Alam naman ninyo Opo. Tanong ng boyfriend ha. Hindi mo. Bakit? Ako pa po. Parang study first, parang ganun po. Tama yun.
Study first para makatapos. Tsaka po makatulong na din po sa family. Tsaka lalo na po kay Papa. Ba't si mama mo? Never mind. Never mind. Hayaan na natin. At Okay. no comment. Ang importante, okay kayo. Yes. Pray lagi. Lagi yan yung sinasabi ko. At lalo nyong makilala si Lord. Kasi si Lord, nung mapunta siya sa mundo, actually wala man siya talagang dito sa Wala mundo. pong kasama. Kung pinanganak nga siya sa sabsaban lang. Yun, yung madami din siyang trials. At pray tayo, kung bilis tayo ng Panginoon, ibibigay man yan sa tamang Okay po panahon. ni Lord. Will yan ng Lord. Will ni Lord. Parang minumold lang niya tayo. Minumold niya tayo para maging marunong tayo mag-handle yung mga blessings na ibibigay Yes. sa atin. Opo. Napaka ni Janelle. At sige, hanggang dito muna yung vlog natin. Thank you po. Thank you po talaga kuya. Sana i-bless po kayo ni Lord. Sige, God bless at pakabait kayo ha. Pray lang always. And bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, tumulong po. And today po Yan mga si Kalingap. siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya